Subay ning pagtimaan sa ikanapu katuig nga kasumaran sa pagpuso-puso sa bagyong Yolanda dinhi sa nasod, atong ila-ilahon kining duha ka mga Typhoon Yolanda survivors nga nag-awit og bangon Tacloban. Kini ang bangon Tacloban nga gisuwat og giawit sa Magdiayong Vanessa o Trox Salazar. Insaktong napo katuig nang nilabay, human mikuso-kuso ang usa sa mga labing bagsik nga Super Typhoon Yolanda nga mikalasog daghang kinabuhi ilabi na sa pipila ka bahin sa Eastern Visayas. Taliwa sa danyos ug dakong hagit nga gibili niini, nagbabiling lig-on ang mga nakaluwa sa katalagman. Dungan tang sayra ang ilang inspirasyon sa awit dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Ug makauban nato karong buntaga ang Magdiayong Vanessa ug Trox Salazar, mga Super Typhoon Yolanda survivors. Good morning, Ma'am Vanessa and Sir Trox, and welcome sa GMA Regional TV Live. Pakigreet ang mga kapuso natin dyan sa Eastern Visayas. Good morning mga kapuso. Good morning, Miss Mai. Morning. Okay. Ma'am Vanessa, Sir Trox, ngayong araw saktong ika-10 taon nang manalasa ang Super Typhoon Yolanda. And I understand may kanta kayong handog na magbigay inspirasyon. Can you share this to us? Yung Bangon Tacloban kasi, ginawa namin to uplift the spirits of Yolanda survivors talaga. So we wanted to spread the inner meaning of the song. So through this song, we want to inculcate this song to their hearts, mind, and soul na hindi pa tapos ang laban, may pag-asa pa sa Tacloban. Okay. Saan po kayo kumuha ng inspirasyon in writing this song or in composing this song? When I saw the people of Tacloban after the storm, talagang yung spirit talaga nila yung pinakauna naming napansin na kasi mukhang mga zombies yung tao eh. Everybody was lost. So yung pinakauna naming inisip na we need to do something to hit the spirit of these people. Kaya doon kami humugo talaga ng inspirasyon to awaken that spirit back again and to stand up para bumalik ulit yung lakas ng mga tao sa Tacloban. Ma'am Vanessa, marami po kayong na-inspire sa kanta nyo. Gaano ba kalapit sa puso nyo ang kantang Bangon Tacloban? It reminded me na yung life is delicate talaga. Na naging bridge yung song na to stand up again. No? Tapos, para sa akin, you have to cherish the moment na nandun pa yung loved ones nyo. Okay. Kay Sir Trox naman, ano yung masasabi mong pinaka-paborito mong linya sa kanta at bakit, sir? My favorite is actually kahit ilang buhay pa ang kunin nyo sa amin, bahayin nyo man ang bahay ko, durugin pa ng hangin, ako'y muling tatayo at hindi papatalo kahit anong bagyo. It's actually like gives you this really powerful parang chakra to stand up and really rise up from the situation. Kaya yun talaga yung pinaka-favorite ko na whatever happens, there's always a hope. There's always hope that awaits us. Kaya yun talaga yung Sabi nga nila, wari-wari mag-isog, means matapang. So we have to stand up talaga. That was it. Okay. Ma'am, sir, can you share to us your story po of devastation during the devastation of Super Typhoon Yolanda? You go first. We went to Manila after a week kasi wala nang food dito sa amin. So Ang nangyari kasi when Yolanda hits us, talagang unimaginable kasi talaga yung scene. ground zero So talaga. everybody was like I was saying a while ago, parang yung spirit talaga ng tao yung talaga yung nasira. So everybody was lost. May halos lahat naghahanap ng makakain, looking for their families. Yung iba naman nagmumurn sa mga dead loved ones. Kaya nga a week later, naisipan namin pumunta ng Maynila to get food and help. Pagkarating namin ng Maynila, buti naman may mga kaibigan kami doon. We were able to get relief goods. We brought it back to Tacloban a week after. And then pinamigay namin. But when those relief goods were
naisip namin hindi namin kayang bumalik-balik ng Manila to get relief goods. So we need to do something na kahit anong gawin ng tao, hindi siya mauubos. That's why we ended up making the song. Okay. And ano po, is it okay to give a sample of the song na kinompose nyo? Okay. Yeah. Wait lang ha. Dito siguro. Wait lang. Wait, I'll just move back a little bit. Huwag kang papagtalo kahit ano pa lakas ng bato. Nasang mga luha putit sa mukha mo, ibigay mo lang ang hawak. Tayo ay tatayo bangon sa pagkakasahan. Tatagan lang ang loob. Tayo ay papangon sa Okay. Oo. Thank you so much po, Ma'am Vanessa and Sir Chonks. We want to know po as husband and wife and as survivors, paano po pinatibay ng Yolanda ang relasyon ninyo? Yolanda kasi para siyang naging ano to it puts you down to the ground actually. Makes you appreciate little things in life. Kaya yun talaga yung pinaka-moral lesson ng Yolanda that anything can happen in an instant eh. So whatever happens, you have to appreciate the little things that minsan hindi na napapansin ng ano to kasi it becomes an ordinary thing. But yun lang talaga yung the biggest lesson of Yolanda. To value, to love those people around you, and then to to be able to cherish those moments together with your family and your loved ones and your friends. Parang ganon. Okay, very briefly po, mensahe nyo po in commemoration of the 10th anniversary ng Super Typhoon Yolanda. Siguro baka maraming taong nakakalimot sa mga nangyari nung Yolanda. Yung gusto ko lang is, yung paboritong linya ko rin sa Bangon Tacloban is, hustisya sa mga biktima ay sana'y dinggin. Ito po ay para sa ating lahat, na ito ay mensahe para sa atin na ingatan natin ang kalikasan, pahalagahan natin dahil alam ko epekto ito na maginawa natin sa kanila. So, yun po. Dapat pahalagahan din natin yung kalikasan. Alright, thank you so much, Ma'am Vanessa and Sir Chonks, for sharing your time with us this morning. You're welcome. Thank you. Maraming salamat, Maraming Kapuso. salamat. Ug mga kapuso, mubalik pa ang GMA Regional TV Live.